moments later. Hello, magandang hapon. Luto tayo ngayon ng scabitsi. Ito yung sangkap niya. May Yeah, boy. bawang, sibuyas, sili espada, dahunan, sal, at saka luya. Landing carrots. Itong isda, dirito ko na. Ina guys, tarat na. Maluto na tayo. Eternity later. Ito pala nilutuan ko. Nilutuan ko ng isda kaya na hindi ko na hinugasan. Diretso na tayo. Open. Nilutuan ko yan sa isda. Hindi ko na lang hinugasan. Huh? Tayong bawang. Bawang, sibuyas. Luya, sal, sili. Sunod natin ito, carrots. Yeah, boy. Lambot na siya. Ayan, tayo na. Yeah, Dalawang boy. baso. Sabaw natin. Kuluin mo natin yan. Tapos, lagay tayo ng cornstarch. Cornstarch. Dalawang ganito. Kumulo na siya. Maglagay tayo ng asukal. Asukal. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Tapos, lagay tayo ng magic. Yeah, boy. Lagay tayo ng asin. Isang ganito lang. Wow! Kumulo na siya, guys. Huh? Lagay na tayo ng
pandesal. Tapos, ito na, cornstarch. Yeah, boy. Dalawang, ano lang, scoop to. Maliit. For the rest of my day. Yeah, boy. Bulo na siya, guys. Lagyan natin tong isda. Oh my God! Wow! Isda. Isda. Daming sabaw para sa mga batang mahilig sa sabaw. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Dinamihan ko to na sabaw. Si mahilig sa sabaw ang mga bunakis. Yeah, boy. Lagyan natin to. Antay tayo ng 2 minutes. Tapos, na, luto na yan. Tapos na to. Tayo na natin. Agoy! Tanggalin muna natin. Ito na, finished product. Escabitsi isda. Kainan na tayo, guys. Tuna. Tuna, yelupin. Huh? Thank you for watching. Bye-bye. Kain na tayo.